Hello everyone! Welcome to Bake It Yourself. Sa panahon ngayon, marami tayong namimiss. At dahil dyan, here's a throwback recipe that will surely brings back some of our childhood memories. Siguradong sa title at thumbnail pa lang nito ay may mga maaalala na kayo. Okay, simulan na natin ang paggawa ng ube bar. At kagandahan nito, maaari nyo rin itong magawa kahit walang oven. So let's get started. On a mixing bowl, maglagay tayo ng all-purpose flour. All together na ito, no? Ihuhuli lang natin yung water. Next ay ang ating white sugar. Then in goes the salt, powdered milk, at baking powder. At naglalagay din ako dito ng butter. Pwede rin namang margarine or itong dairy cream. Para po sa exact measurement nitong ating mga sangkap, pakicheck na lang po sa description box below. Alright, tuloy-tuloy tayo. Haluin natin ito gamit ang stand mixer. Make sure nga pala na room temperature ang butter. And while mixing, ilagay na natin itong ating water. At tuloy ang paghahalo under medium speed. Under medium speed nitong mixer for 6 to 7 minutes. Pero depende yan. Pwede rin naman po na hand mixing ang gawin nyo. Basta kailangan makuha nyo po ang ganitong texture. Di naman siya totally smooth pero yung masa ay may bahagyang kunat at konting-konting development ng gluten. Okay, pwede na natin itong i-transfer sa baking pan. At i-flatten, pwedeng kamay lang or gamitan nyo ng rolling pin para mas pantay. Before baking ay i-rest muna natin ito ng 30 minutes para hindi mag-shrink. At i-preheat na rin natin ang ating oven. Baking time is 25 minutes gamit ang convection setting. Kung kagaya nitong oven na gamit ko, sa gitna nyo po ilagay ang item. And while baking, gawin naman natin yung ube syrup. Gagamit po tayo ng saucepan at maglalagay tayo dito ng white sugar. Next ay evaporated milk. And lastly ay ang ube flavor na liquid. Itong gamit ko ay Bakersfield ang brand. Pero maaari rin naman po kayong gumamit ng Perna or yung McCormick. Then next step is we will bring this to simmer, more or less for 10 minutes. Pero kung tingin nyo po ay aapaw ang item sa pan, pwede namang hinaan ng fire. Ang kailangan kasi natin dito ay ma-reduce yung liquid para ma-concentrate natin yung lasa nitong ating pinaka-ube syrup. Mag-extend na lang po kayo ng cooking time. At lagi nyo pong babantayan ng inyong niluluto kahit ano pa yan dahil hindi lang yung niluluto ninyo ang nababantayan, pati na rin yung equipment na gamit natin sa pagluluto. Oven man yan or stove para makaiwas tayo sa aksidente. Okay, ready na itong ating ube syrup. Pagka naman luto na yung ating binake, ay palalamigin lang muna natin ito ng mga 1 hanggang 2 oras. Pwede rin naman na kinabukasan nyo na ito i-slice para mas tumigas pa ng bahagya. At sa pag-slice naman ay gaya lang nitong nasa video, pero depende kung gusto ninyong lakihan pa ng bahagya. At pagka-slice ay simulan na natin ang pagko-coat dito. Gagamit tayo ng desiccated coconut. Pili na lang po kayo sa binibilhan ninyo ng best quality na desiccated coconut para sa inyo. Okay, una ay isasawsaw muna natin ito sa syrup. At saka natin pagugulungin sa desiccated coconut. Just make sure na mako-coat ang kabuuan nito. Okay, and that's it! Ang isa sa mga matatamis na alaala na hinding-hindi natin malilimutan, ang ube bar. Try this recipe and share this treat to your friends and loved ones at siguradong matutuwa sila. Okay, sana po ay nagustuhan ninyo ang recipe na ito and please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you for watching. Bake it yourself.